good morning mga beshies, and happy Valentine's Day everyone! And today is holiday kami. Yes, we are on holiday kasi Valentine's Day. Yes. No, it's a joke mga besh. Balik kinansel pa rin yung klase ngayon. Kasi kagabi mga 11 to 12, malakas pa rin si Basyang. Siguro nagla-landfall siya dito sa Cebu, and then mga 9 o'clock kagabi nag-declare si Hilario David III na canceled yung klase ngayon. So, happy na naman si ako. Siyempre, di ba? And then si Kent is sodo naman daw siya. Ha, wakilati, besh! So, ito yung aftermath ni Basyang mga besh. So, yung aking bougainvillea is ilan-ilan na lang yung dahon niya doon sa ibabaw. Naupaw na siya, besh. And then, dito sa baba is marami na talaga akong wawalisin. And then, parang nandun na si Haring Araw. Besh, magwalis-walis muna ako dyan kasi maraming kalat si Basyang. Hala, besh, na umiigat, besh. Umiigat, besh. Hindi na ako nakapag-prepare na lunch namin kanina kasi pumunta kami sa SM Consolacion. So, bumili lang ako ng luto na ulam. So, ito yung nabili ko na lutong ulam na mga besh. So, ito is first yung talong, tortang talong, and then sisig. And then, ito is ampalaya with egg na favorite ni Ken. Char. Favorite ito ni Kent ngayon kasi bitter daw yung Valentine's Day niya. Ganon. And then yung palitaw na favorite ko. So, kain-kain tayo mga besh. Mga wala punta. Kain-kain tayo mga besh. Besh, parang umi-effort talaga si Papang Verbesh, no? Parang nape-pressure tuloy si Akesh. Kasi akala ko, besh, hindi na or na-cancelled na yung si Valentine's Day. Parang klase lang ba, no? Na na-cancelled kasi nandito si Bagyong Basyang. Pero sabi ni Papang Ver, tuloy daw. Tuloy talaga yung Valentine's Day daw ngayon. Ganon. Pinaghandaan talaga ni Papang Ver, besh. Na tuloy ako. Nape-pressure tuloy ako. Hindi tuloy ako nakapaghanda ng bonggang-bongga. Grabe, bonggang-bongga pa daw. So yun, besh. Yung gagawin ko siguro ngayon is madalian na lang. So, plan ko is gagawan lang ako ng spaghetti mamaya. Yung dinner namin, sabi ko, pwede spaghetti lang mamaya. Sabi nila, okay. And then, yung dessert ko is window cathedral na lang siguro. So, parang kapos na ako sa oras mga besh. Kaya, go beshi! So, mga besh, ito yung aking ingredients sa aking cathedral window. So, 1 can of orange juice, or you can use pineapple juice, pero wala akong pineapple, so orange juice na lang yung gagamitin ko. And then yung all-purpose cream, isang ganito, yung 250 ml, and then 1 can of condensed milk, and then jellies, yung jelly ace, and then yung unflavored gelatin. So 4 tablespoon ata nitong unflavored gelatin. And after that mga besh, lagyan natin ng unflavored gelatin, 4 na tablespoon.
So, ayan, besh, pag natunaw na yung gelatin, pour mo lang siya dito sa bowl. And then, sunod is yung gatas or yung condensed milk. And then, itong magnolia na or any kind of all-purpose milk. So, i-mix mo lang siya. And then, lagay mo yung jelly. And then, i-transfer mo siya sa yung mga cups or lagayan. So, ayan, besh, bumili pala ako ng ground pork para itoppings ko sa aking spaghetti mamaya. So, 1/4 kilo of ground pork and then 1 egg. And then, lagyan ko rin itong magic syrup for seasoning. And then, maglagay din ako ng cornstarch. So, ayan, besh, while nagprito ako ng aking meatballs, is mag-prepare naman ako ng aking spaghetti sauce. So, ingredients ng aking spaghetti sauce, besh, is minced garlic, onions, and then ketchup, yung original blend na Del Monte, and then meat sauce, and then itong corned beef. Corned beef ko yung iano ko sa aking spaghetti sauce kasi ayaw nila ng ground pork or anything na ilagay ko sa aking spaghetti. Gusto nila corned beef na yung brand is Holiday. Pag ibang brand na gagamitin kong corned beef, hindi sila or hindi nila gusto. And then yung quick melt na magnolia. So okay lang yung meatballs na ipang toppings ko sa spaghetti, pero ayaw talaga nila na may ground pork yung spaghetti nila. Maarte yung dalawang itlogan ko, besh. Ito na yung aking sauce, and then I'll just add 1 tablespoon of brown sugar kasi gusto nila yung medyo matamis-tamis na sauce. So, ayan na mga besh. And then, pinatay ko na yung apoy. Saka ko i-add to yung quick melt na cheese. So, mga besh, bumili rin pala ako ng French bread. At sa ako pantatay post-post nga pan. O, diba? Parang post-post nga pan. So, bumili ako nito para i-toast ko. Nalagyan ko siya ng cheese para i-pair ko doon sa aking spaghetti. So, ayan mga besh, while nag-toast ako ng bread is magluluto ako ng soup. So, ito yung lulutuin ko mga besh, yung Knorr cream of corn na cream soup. So, ayan na siya mga besh. Pag medyo nag-melt na yung cheese, is pwede mo na siyang i-spread ng ganon. Para makover yung bread lahat. So, ayan na mga besh. Ito na yung spaghetti with meatballs. And then, yung bread na with cheese. And then, yung green soup na sweet corn. Besh, bumili rin pala ako ng white wine na Carlo Rossi. And then, may extra ako dito na bread. And then, yung ginawa ko kanina na Window Cathedral. So, ayan na mga besh. Ready na yung aming table. So, kain-kain na tayo mga besh. Tagong, favorite ko spaghetti. Tonton, Jonathan, Patutino, Happy Valentine. Besh Raya, Happy Valentines!
besh, ito na yung aking window cathedral. So what do you think mga besh? It's so pretty! Look at that mga besh! So, ano pang hinihintay niyo? Kain-kain tayo mga besh! Talaya, mong favorite to, window cathedral. So, let's call it a night. Happy Valentines, everyone! See you on our next video. Bye-bye!